Hello, Yudel Pabilona. Mag-shout shoutout. Sis Janisa, Sis Lian. Mag-shout sa inyo dyan. Premier, Bebs. Mag-shout shoutout. Hello. Saglit lang guys ha, kasi may ipipin tayo dyan. Hello, Bebs. Saglit lang guys ha, may ipipin lang ako dyan. Sis Janisa, shoutout. Hello. Saglit lang guys ha, nag-ano ko dito, nagka-copy paste ako. Don't I need somebody if you love me in my words. I need somebody if you love me in my words. Saglit lang guys ha. Ni-edit ko yung mga yung sponsor natin. Saglit lang guys, nag-edit lang ako. Para ma-pin natin yung mga sponsor natin.
Yata kasha. Hindi kasha. Hindi ko masya. Saglit lang, guys. Hello, Bebs! Saglit lang ha. Edit lang ako. Sis Janisa, may magalaw shoutout. Bobby, Sangala, may magalaw shoutout. Saglit lang, guys ha. Mag-edit lang ako ng mga sponsor natin. Para nakapin sila. Kailangan pa na magwakas itong pag-ibig. Kung kasi wala ka sa aking isip, di ba ba nakakalaw ang mga kahapon? Gagami ay itong saya, anong gawin? Wala namang wag sa'yo, nasasaktan ang ang puso. Ulit-ulit sa'yo, ika'y mahal sa'yo. Hindi na dapat na hayaan natin puso ang pagpasya. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Saglit lang, guys. Nag-edit lang ako para sa ano natin, mga sponsor. Hindi mo ba nakakalalan sa mga kahapon? Check. Gagami ay itong saya, anong gawin? Wala namang wag sa'yo, nasasaktan ang puso. Ulit-ulit sa'yo, ika'y mahal sa'yo. Hindi na dapat na hayaan natin puso ang pagpasya. Kain po tayo. Sige lang, salamat. Hindi ko lang kung kasyang ano.
Ayaw. DJ Jonah Tagaino. Gusto mo ba mag-disco? Ikot sa bagat, ikot sa tangalit, ikot sa gabi, kahit sa work. Sabayan mo na si DJ Jonah Tagaino. Hindi may send. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah Tagaino. Ayan, pwede na. Done na, Liudev. Kain po tayo. Salamat sis, Ginny, sa inedit ko pa kasi yung yung mga sponsor natin. Para nakapin siya. Mark Anthony Bebs, magalaw shout out. Hello sis, kumusta na? DJ Jonah Tagaino. DJ Jonah Tagaino. Ayan, Bebs. Narbarte, magalaw shout out. Bebs, nadikitan mo na ba yung mga sponsor natin na nakapin? Thank you, thank you. Pa-entry po ba tayo? Pag nadikitan na, pwedeng sila, pa-watch sila kahit 2 minutes. Saglit lang guys ha.
May tawag si host. Ewan ko Dati matawag siya ng mga 8. Ngayon maaga na siya. Brown out na yan. Iba yung napatay ko. May kamagalat siya, Jennifer Vlogs and Master Denon. Asan na yung mga magpapa-entry? Sis Jen, sinubukan kong ipin ang ating mga premiere pero hindi na talaga nagkasya. Dan Watch, Janisa. Syrups Melon, pa-entry po. Ayan, sabi ni Bebs. Ayan, Bebs, sana mapanood mo sila ha, kahit 2 minutes. Apat sila na ano. Yan yung mga ano natin ha, yan yung mga sponsor natin. Kahit tag 2 minutes ha, meron ka ng ano. At least, sila, tag 2 minutes kung may ano na kayo, may, kung dikit nyo na kalembang sila, ha? Loading ako. Haha, wala si host. Loading daw siya. Hindi na pala signal. Oo, sinubukan ko si Jen. Hindi na magkasya yung ating premiere. Nasa work, bagong member. Asan ang bagong member? Uwian na po. Wow, sarap naman. Gusto ko rin yung sigang na miso, lalo na pag may tama. Sigang sa miso salmon. Sarap. Agoy. Ang generator. Si ano, doggy. Oh, Brandon Bry, host, guwapa. Tambak. Ano daw, tambak. Mega love shoutout, Bobby, dan 2 minutes, Junisa, sa Melon, sabi ni Bobby, ayan, Bobby, ayan. Excuse me. Yan yung mga sponsor natin na 4, guys. Kung dikit kalembang nyo na sila, at least, manood kayo ng 2 minutes. Ha? Bobby Sangala. Tam sa Coast Guapa. Thank you, Bri. Bri, pa-entry ka, Brandon. Dan, pancake kay Tita Mel. Ayan. May kwento ako sa inyo, nakakataba ng puso. Sige. Thank you. Sana si Sis Bebs. Ayan. Nag-watch na si Sis Bebs. Thank you. Meron na dito, Bobby and Bebs. Kaya yun na lang ang gawin natin. At least 2 minutes, watch nyo sila, ha? Dan na po, Sir Christoph, sabi ni Sis Janisa. Salamat, Sis. Sis Janisa, thank you. Inayudahan ka niyan nung una nating unang sponsor mo. Inayudahan ka niya. Nag-deliver ako kanina. Tapos, okay, tapos. Tapos na. Okay. Okay ba yung natin? Ban natin dyan? Mukha siyang no? Linisan mo na lang. Kasi si Mingming sa labas. May nagpapagawa na Chinese sa shop na deliveran ko. Okay.
Mel, mega shot sa lahat dyan. Tamsak na host. Thank you, sis. Ay, asan na yung mga magpapa-entry? Sabi ko kasi, pag nadikitan na kayo, watch na lang sila ng 2 minutes. Tinanong niya sa akin, may YT ka, sabi niya. Sabi ko, oo. Wow, famous. May famous. Koda? Papel ata yung nakuha ni Koda. Koda. Ning. Koda. No. Go outside. Ligot ng aso. Done na 2 minutes. Marinated chicken ni Tita Mel. Yun eh, oh. Bobby, sa ngalan, thank you ha. Tapos, pinakita niya sa akin YouTube niya. Pinakita niya video ko. Sabi niya, ikaw to no. Sabi niya, sabay tawa siya. Tapos, subscribe. Fighty-la. Subscribe la. Pangyawa. Master Denon, anong kwento mo na yan? Road to 1K, bakas lang po. Nasa work, may-ari ng YT. Sabi ni Jennifer Vlogs, ayan. Lablabin na natin yan. May nakakilala na sa akin. Wow! Ang famous. Iba din. Eh, syempre, Macau. Kaya sabi ko sa iyo, excuse me. Kaya sabi ko sa iyo, mag-tour ka sa Macau. Ano ka ba? Sa day off mo. Sis MM, naku, malapit na 967. Sige sis, ayudahan ko. Asan na siya? Ba't di siya pumunta dito? Dami niya pinakita na video ko, pinapanood niya daw. Wow, sige na ah. Dan, Motovlog, nagbenta ng karton, sabi ni Bebs. O, kita nyo guys. Guys, yung mga sponsor natin, sila ay mga dikit na. So, ang sabi ko, since dikit na sila, manood sila sa inyo at least 2 minutes. Dikit na sila sa inyo guys. So, thank you, Bebs and Bobby. Ayudahan ko naman to sis, Jen. MM Valeriano. Sabihin mo, punta naman siya sa akin, no. Anong oras ba siya? Cinderella Ninja, Ginny sa Mini TV, dating dikit tamsak na lang. Cinderella yan. Mami, mega loud shoutout. Ayan po, ang inyong bahay, Mami Cinderella. Ayudahan ko yan, sis Jen. Guys, paayuda naman ako kay binaba ni Jennifer Vlogs. $9.68. Wow, Master Danon, famous. Yan lang, di naman siya nakasab. Sabihin mo, mag-subscribe. Mami Cinderella, mega loud shoutout. Oo, Tita Mel, sa wakas napansin din ako eh. Sabi ko kasi sa'yo, mamasyal ka. Mamasyal. Ha? Good. 968, 969. 969. Parang bingo lang tayo ah. Punasan mo na lang katawan yan. Hindi na kita
papansin mo, Sir Denon, may iba na palang pumapansin sa'yo. Kaya nga eh. Thumbs up dan, Cinderella, Mommy, mega love, shout out! Hello, hello, hello! Done watching Annie Joy, Lodi TikTokers Quezon. Salamat, Bebs. Meron ka na ditong entry at saka si Bobby. Bobby and Bebs. Megala siya, sis Jennifer. Sabi Tita Mel. Ayan, 9.7 na si MM Valeriano. 9.71. Male Chinese na lalaki yun. Parang sarap ng pakiramdam pag ganun pala. Next, continue doing your vlogging, Master Denon. Hope that will give you inspiration to make and explore more Macau and to share more sa mga viewers mo. No? Nemen. 972 mm Valeriano. Ayan sis, naayudahan ko na. Iba din. Guys, yung mga sponsors natin ay nakapin guys ha. Palablab naman ako guys sa kanila please. Sa may mga dyan, ninja. Sa may mga ninja dyan, please. Sis Jen, nag-ayuda pa ako sa yung bagong member. Iba din ang Pemos. Napapasana all na lang. Oo nga, kaya na-inspire tuloy ako mag-upload. Yes, tama yan. July vlog, thumbs up, dan host. Hi July, mega shout out. Guys, sa darating na July 21, mayroon tayong Grand LS. So sa mga gusto magpa-entry dyan, everyday po tayong may pa-entry, manalo po ng GCash, magpapagames po tayo sa araw na yan, at mamimigay tayo ng GCash. I-share nyo na sa mga kapitbahay nyo guys, sa mga nagtatambay sa kalsada, basta may YouTube channel, ipasok na yan. Pang Nomo, mga ganyan. Diba? Miss Cinderella, dikit kalembang na po, sabi ni Junisa Mini TV. Mega shout Mami Kaden. Edi wow, Mel. Mega shout Mother Kaden. Master Denon, isa lang pala pumansin sa'yo. Ganyan, nararamdaman mo. Ako nga, pinagkaguluhan, wala lang sa akin. Iba din. Ma'am July, mega shout. Baba ka lang po dyan ng bahay nyo. Oo nga, kaya na-inspire ako. Ayan. Mami, mega shout out. Sabi niya, sis Mel, edi wow, Mel, panira ka talaga ng moment, kainis. Saan na inayudahan ko? At para mga naibigay ko na sa kanya. Bakit? Ayan, si July, sis July. Padikit kalembang naman ako nung nakapin. Mga sponsor natin. Invited po kayo sa darating na July 21. May pa-games po tayo. 973 mm. 973. Mega love shot din po. Sabi ni Cinderella, harang. Sabi ni Kaden. Mega love shot sa'yo, Ate Kaden. Sabi ni, Master. Mami Cinderella, next, ay, nabigay ko na sa inyo, Mami, yung natin pala, yung ating ayuda. Ayan, 974 mm. Si July nagbaba ng kanyang tahanan, guys. Done na po sa nakapin host. Mark Anthony, thank you.
Mark Anthony, entry ka for today, Mark Anthony Oboro. Napanood mo na ba sila, Mark Anthony? At least 2 minutes. Yan, Mark Anthony Oboro. Meron ka ng entry. Bakit may paasa sa ulo? Okay na ako, host. Lian, okay ka na? Nakapin, pa-entry din po. Ayan. Napanood mo na sila, sis Lian? Panoorin mo sila, each sila 2 minutes, ha? Kasi si Bebs at saka si Mark Anthony nanood. So, pag dikit nyo na sila, nood lang kayo ng 2 minutes, ha? Yun na lang yung natin. July vlog, dikit kalembang po, ma'am. Ayan, ma'am July. Jennifer, ayudaan ko ng 15 yan. Binaba mo sis, sabi ni Sis Jenny, inayudahan ko na si si MM. Wow, thank you so much, sis Melayan. Sis Jen, inayudahan ko na siya, ha? Sis Jen, baka naman sa ating mga sponsor dyan, baka may ka pa dyan, alagad ka, please. Wow, thank you. Ayan. Try ko nga mag-LS sa linggo kung gagana na siya sa cellphone ko. Oo, i-try mo kaya. Puro ka naman, i-try, gawain na. Daw, sis, kung meron ka dyang ayuda naman sa ating sponsor dyan, please. Kahit tagdadalawa lang. Asa na si Ma'am July? Ma'am July! Ma'am July Vlog, tamsak na sa iyong bagong baba. Ayan, Mami, Cinderella, binababa ko po ang bahay niyo, Mami. Busy na naman si Daddy. Nako, busy talaga yun. Naghanap buhay sa kanyang Alam niyo naman pag thank you, host. No problem po, Mami. Salamat din po sa pagpunta dito. Si Jennifer, unang ayuda. Wait lang, naka-charge yung pang-ayuda ko. Salamat, sis Jennifer. Ayan, guys, ating mga sponsor dyan. Hintay-hintay lang kayo, guys, ha? Dito ako nanood ako, madam. Ayan, Ma'am July Vlog. Palablab naman ako mga sponsor natin dyan. Sa taas, please. Invite ko po kayo sa July 21. Meron po tayong pa-games. Sabihin niyo po sa mga anak nyo kung may mga YouTube channel po sila, pwede po silang pumunta dito. Everyday din po, pa-entry po sila. Bubunot po tayo at mananalo sila ng GCash. Pa-entry sila ng everyday para
More chance of winning. Ganon. Salamat sis Mel. PM ko siya, suklian kayo. Nasa work lang. Sabi ni sis Jennifer. Tapos ko na pinanood yung bago mong binaba sis July. Magtayo kaya ako ng bahay. Kalinga. Tapos, presidente si Daddy Alex. Mga anak nyo, pwede nyo dalhin sa kanya. Pero ulo. Oy, di ba? Di ba sa ibang bansa ganyan? Pag mga walang bantay, ang mga anak, di ba doon? Pero malabo dito sa atin. Yan lang naman sa ibang bansa ganyan. Kasi sila lahat talaga gusto mag-work. Di ba? Dami mo alam, master. Sabi ni sis Jennifer. Nako, yung nanay ko, loading daw. From my way home anymore, that's for now. Jen, pangalawang ayuda, sabi ni Mel. No. Sige, sis Mel, baba ko lang bahay niya. Ito lang paraan ko para mawala pagod maghapon sa paghahanap buhay. Ang lalim Ang lalim. Sa tingin ko lahat ng mga FW ganyan din. Ako din kung nalaman ko lang to nung mas maaga, guys. Nako, ewan ko na lang. Siguro nagiinuman na kami nila Master Denon sa Pakatsaw. Nagiinuman ng soft drinks, ganyan. Kapagod din, no? Kaya pag nga pagod sa trabaho, di ba? Pag pagod na pagod ka na, ayaw mong kumain, hindi ka na lang kakain. Kasi magluluto ka pa. Sis Mel, thank you sa iyong paayuda sa ating binaba ni sis Dan na po, watching po ma'am sa mga nakapin. Ayan, Lian, meron na sa'yo. Nako, si Lian ang mabubunot, isa sa mga dito. Yan, Lian, Bebs, Mark, Anthony. Sila ang mga nangunguna. Salamat po. Sis Lian, mag-invite ka. Please share sa inyong Facebook. Sis Lian, share mo sa Facebook mo. Kamo, manalo ng GCash. Basta may YouTube channel lang. Bigyan ng ayuda. Yan, si Lian. Sabi ni Master. Ako po host, Dan na rin po. Sabi niya, yes, Bobby, isa nga lang. Kay ikaw at saka si Bebs at si Lian. Kayo yung nauna. Jennifer Vlog, Dan na. Ayan. Sis July, yung nakapin. Sis July. Padikit kalembang naman ako si Jinisa. Dan na sa'yo. Nakapin yan, nakapin. Pasok muna ako sa premiere. Nino, salamat po. Ayan, sabi ni Bobby. Wala naman, thank you din. Pangatlong ayuda, sis Jen. Ayan.
Bobby, share mo naman sa Facebook mo. Ay, wow, anong ayuda po yan, Master Denon? Ayuda ano? Subscribers. Pangatlo. July vlog, thank you, bahay po. Ayan, baba ka ba, ma'am? July, sa ba gusto mo, Lian? Banana sis. Banana subscribers. Hindi ata nagba-vlog si si Sis Lian. Halatang manipis yung buko na kasi ano lang siya, manipis lang. Ayuda means libreng bigas. Wow, next vlog, sigang na miso, salmon belly, abangan. Ay, sarap. Ang sarap po, may pa-post. Iba din. Ako yung pinakaunang nag-comment. On the way, sabi ni July. Ayan, Sis July, sige, ayudahan ka namin, Sis July. Dikit ka lempangin mo yung mga nakapin, ayudahan ka namin. Master, gusto ko lakatan. Marisol Puno, mega loud shout out po. Marisol, mega loud shout out. Sis Marisol, kung interesado ka sa darating na July 21, invited po kayo sa ating Grand Birthday LS. So, pwede po kayong manalo ng GCash. So, everyday po, may papa-entry po tayo. Bubunot po tayo sa July 21 ng mananalo ng GCash. Excuse me. Payat ang lakatan, Ate Jennifer. Pwede rin po ba sa madagdagan ang saging ng aking bahay. Sabi ni Lian. Okay po, ayan. Sis, yes, Marisol. Yes, Sis Marisol. Padikit kalembang naman ako ng mga sponsor natin. Ang mga sponsor natin ay nakapin. 4 po yan. Si Jenisa Mini TV, Tita Mel, Motocheck, at saka Anjoy. Dikit kalembang lang po sila. Mahaba naman. Ay, masarap yan, yung mahaba. Matamis-tamis. Sige po, sabi ni Sis Marisol. Thank you, Sis Marisol. Salamat. Naku, dapat maayos ko na yung microphone ko pala at magamit ng sponsor nating V8. Pangalawang graneles, hindi man lang nagamit. Ako hiyang-hiya na. Atay ka host sa masarap. Sis Jendan, sabi na naman ni Sis Mel. Thank you. Ayan, sige Sis Marisol at saka Sis July para may entry kayo. Kung mananalo kayo, kung OFW man kayo, pwede nyo i-share sa mga kamag-anak nyo dito. I-Gcash na lang natin. Excuse me. I-Gcash natin yan. Jenisa Mini TV, dan sa bahay mo, sabi ni July Vlog. Ayan, yan yung mga nakapin natin. Sila ang ating mga sponsor sa darating na July 1. Sila po yung magbibigay ng GCash sa inyo. Kaya padikit kalembang lang po sila, Ma'am July. Ayudahan kita after mo silang dikit kalembangin po. Bigyan kita ng ng ayuda, Ma'am. Nabusog ako dun sa I wonder why
Ma'am July, baba ka ng bahay mo para dikitan ka ni Jennifer. Dan, invite host. Sana pumasok sila dito, sabi ni Lian. Thank you, sis Lian. Rose Ann Narbarte 10. Ayan si Rose Ann. Rose Ann! Mega loud shout out, Rose Ann Narbarte. Lian Bravo. Hi, host! Ayan, sabi ni Lian. Ayan, Lian. Lian. Huwag lang kalimutan subscribe si host, ha? Subscribe si host at turn on ang notification bell. Lian, thank you. Yes, ho. Sis Rose Ann, 4 yung mga yan, ha? Kung dikit kalembang mo sila, pwedeng panood ako sa kanila ng 2 minutes. Each sa kanila 2 minutes, please. Para yan na lang yung ano natin. 2 minutes. Full pack, sabi ni Lian. Ayan, sis Lian, nandito ka ba para sa ating pa-entry? Dikit kalembang all. Invite po ni Lian. Sige, Lian. Ba't parang iisa ang ano? Lian tsaka Lian. Lian, padikit kalembang ako sa mga sponsor natin sa 4 para sa iyong pa-entry. Sis Jen, done again, sabi ni Mel. Thank you, sis Mel. Padikit kalembang ako sa nakapin 4 sila. Ginny sa Mini TV. Tita Mel. Motocheck at saka Anjoy. Maglagay ka lang sa dulo ng TF. Ano pong code, madam? Code? Walang code, sis. Sis Leanne, walang code. May sponsor kasi tayo. So, ipapadikit kalembang ko sa yung sponsor natin. Sila yung namimigay ng GCash. So, sa araw na yon silang ating sponsor. Dikit kalembangin mo sila. Ano mo sila, subscribe at saka turn on ang notification bell. Nakapin yan, 4 sila. Sa dulo, mag-comment ka lang ng Inday Tef. Sa dulo ng video nila, mag-comment ka lang ng ng Tef. Tapos mag-comment ka at least 3 to 4 words sa dulo, Tef. So, manood ka ng video nila at least 2 minutes. Ano po ibabakas ko? Ayan, sis Lian, kung ano yung napanood mo, related sa pinanood mo, kahit 3 to 4 words, tapos sa dulo, lagyan mo ng Tef. Ayan, thank you. Ay, ngayon ba premiere niya? Saglit lang. Oh, 7 minutes.
Anjoy, vlog done sa bahay mo. Sabi ni Sis July. Ayan, Sis July, si Moto Check at saka Tita Mel. Sis July, dikitan mo din. Yan yung sponsor natin, apat. Fitness, mega loud shout out. Patamsak naman ako, guys. Patamsak din naman ako, please. Simple tips. Watch and enjoy. Ayan na, tamsak na. Tamsak dikit kalembang na sa iyong binaba. Fitness. Pasensya na po, kausap lang mga bata yan. Okay lang yan, Master Denon. Ba't 325? Hello host, may naibaba yata na link na hindi maganda. Sabi ni ano. Si ano to si Fitness. Kay Fitness. Dikit kalembang na host, full pa kay Jinisa host, sabi ni Peaches. Peaches channel, thank you. Pa-entry ka din si Speech. Tita Mel, dan na po. Host. Napanood, pancake breakfast. Sinapos ko tuloy 3 minutes. Thank you, Rose Ann. Salamat. Thank you, Sis Janisa. Ma'am, dan na po ako sa 4 na nakapin, sabi ni Layan. Okay, Layan. Layan. Yan, Layan Bravo. Ayan, Sis Lian, everyday ka magpa-entry, Sis Lian na, para manalo ka. Baka ikaw mabunot, ha? Everyday, punta ka dito pa-entry. Mary Grace, thumbs up that invite by Beb's host. Ayan. Ayan, Mary Grace, dikit kalembang mo naman ako si host. Subscribe at saka turn on ang notification bell. Mary Grace, thank you.
Rose Ann, sis Rose Ann, nandito yung sa'yo. Noted po, ayan. Punta kayo dito everyday, guys, ha. Andito na yung ating mga mga entry. Asa na si Bebs? Grace, Mary Grace, ayan. Ano na ba kaganapan? Ay, nagdidikit. May mga bisita tayong dididikitan kayo. Ayan, Bebs. Ay, Mary Ann. Mary Ann Grace Pajardo, padikit ka lembang sa ating mga sponsor na kapinyang mga yan. Para sa iyong entry ngayon. Yun po ba binaba ni Nightbot? Didikitan din po. Yes, Sis Lian, yung mga binababa ko, padikit ka lembang sila. Bobby Sangalang, may mag-aloud shoutout. Dating dikit kay Tita Mel host. Nagtamsak lang po ako nagbaka, sabi ni Peach Channel. Sis, bigyan kita ng entry, sis Peach. Dan na sa nakapin na 4 host. And July Vlog, meron ka ng entry, sis July Vlog. Magka-birthday ba tayo? July? July Vlog. Dan na po host. Dan na sa Thank you pa. Ayan, Mary Grace, ang ating sponsor ay nakapin. Puntahan mo lang, dikit kalembang mo rin sila ha. Subscribe at saka turn on ang notification bell ha, Mary Grace. Yes, sali ka sa entry. Dikitan mo ang 4 na sponsor natin na nakapin. Thank you. Yung nakapin dyan sa taas natin. Dan na po ako sa 4 na sponsor host. Yes, Rose Ann, may entry ka na. Yes, Peach Channel. Isulat kita dito, sis Peaches. Sis Peaches. Magkabaliktad. Host. Magkabaliktad. Thank you, host. Ayan, sis Peaches, thank you ha. Meron ka na may entry ka na. Leyan, ayan. Leyan, ito si Dayi. Magbakas ka lang doon ng Inday Test. Ayan yung mga members naman natin yan. Thank you, host. Thank you din si Speech. Dating dikit kay Motocheck, sabi ni Peaches. Ayan guys, kung may mga Facebook kayo, syempre may Facebook sila. Kung may Facebook kayo, sis Leyan at saka Mary Grace, i-share niyo itong ating live ngayon sa inyong Facebook. At sabihin niyo doon na manalo ng GCash basta may YouTube channel ka. Master Denon, na-check mo na yung natin, community, kung gumagana yung community mo. I-try mo na sa cellphone mo, o kahit sa laptop. Ken, good evening po host, thumbs up po. Thank you, Ken.
Good evening, Ken Esposo. Andyan na yung ating andyan na sa taas yung ating sponsor. Pag dikit kalembang nyo na dati, manood lang kayo ng 2 minutes. Bawat sponsor natin, guys. Thank you, thank you. Dangerous season. Dai, full pack na po. Ito. Sis Layan, ayan na. Yung binaba ko ulit. Dan kay Enjoy Vlog, full pack. Nag-iwan ako ng boss. Thank you, Peaches. Marilyn Mayward, good evening, sis. Ayan. Mayward, mega loud shout out. Ayan si Sis July. Sis July, saglit lang ha. Ayudahan kita. Ayan, Sis Marilyn, kung dikit kalembang mo na yung sponsor natin yung 4 dyan sa taas, panood ako sa kanila ng 2 minutes. Panood ako sa kanila ng 2 minutes. Good evening. Ayan, good evening, good evening. Habang nanonood sila dyan, dikitan ko rin siya, no? Okay po, host copy. Ayan, thank you, thank you. Sis July, sabihin mo sa mga kasama mo dyan sa mga OFW dyan, mag-join. Kung may kagrupo ka, mag-join sila. Pag nanalo sila, pwede i-send dito sa mga pamilya nyo dito sa Pilipinas. Ayan, July vlog. Andito na ako sa yung bahay. Ayuda ako. I knew I should. 1.12K. Ma'am July. Hello po. Ana Lee, Madrid. Hello po. Hello, hello. Mega loud shout out. Ana Lee. Ayan, huwag lang kalimutan subscribe at i-turn on ang notification bell ni host, Sis Ana Lee. Thank you, thank you. May jacket ka na. July vlog. Dikit kalembang. Ayuda. I'm back, sabi ni Mel 6. Thank you, Sis Mel. Dantam shared. Thank you, Annalie. Sis July, pangalawang ayuda. Annalie, baba ka ng bahay mo dyan or gusto mo magpa-entry? Meron tayong, guys, pa-Gcash sa 21. Bago yung sumama, Papa Teddy full pack. Ayan po, Sis Lian, ito si Yam Scarpe. Yung binababa ko. Dan, thank you, host. Welcome, welcome po. Invite niyo yung mga kasama niyo, Ate July. Yung kasama mo dyan sa bahay, sabihin mo pumunta rin dito basta may YouTube channel. Sabihin mo pumunta rin dito at makipaglaro ka sa sa July 21. Kung manalo kayo ng GCash, ipadala natin sa mga pamilya nyo. Ayan, Ma'am July vlog, pangalawang ayuda. No. Asa na bahay nung pinapadikitan ni Sis Jen? Sis Jen, host, baka pwede i-play. Yes, naka-play ka, Sis Jen. Ay, July. Naka-play ka dito. Naka-play ka. Naka-play ka bago ayuda ko. Pangatlo na to. Host, done na po ako sa 4 na nakapin. Nanood na rin po ako. Sabi ni Mary Grace. Ayan. Mary Grace Fajardo. Mary Grace, padikit kalembang ako ng binababa ni Nightboot, please.
Para pagdating natin sa July 21, hindi yun na sila didikitan. Diretso na tayo ng games, pahardo. Mary Grace at saka ano? Mary Grace. July vlog, pangatlong ayuda sa'yo, Dan. Host, kain muna kami. Play lang kita. Sige, sige, si Peach. Yams full pack po. Ito, si ano, si Dankay. Ginny sa ho. Sabi ni Ate Marilyn, sis Marilyn. Marilyn. Marilyn Mayward. Ayan, sis Marilyn, dito ka na. Dan full pack na po sa 4 na sponsor host. Ayan, Ken Esposo, napanood mo na sila. Ken Esposo, may entry ka na. Panoorin nyo sila ha, each 2 minutes. Dan kay Athena host. Ayan, yung mga binababa ni Nightboot guys, please ha. Ayan, yung mga binababa ni Nightboot. Yung binababa ko din. Annalie Madrid. Saglit lang sis, dikitan kita. Sis Annalie, dikit kalembang ako sa'yo. Sis Annalie, dikit kalembangin mo yung 4 na nakapin. Ayudahan kita, tapos may entry ka na para manalo ka sa July 21 ng GCash. Opo, host, pinanood ko po. Host, iwan po ako ng bakas. Thank you, Ken. Mayroon ka ng entry. At saka sis Marilyn, may entry na rin. Layan. Si Layan Bravo. Layan, saglit. Kapag may invite host, may entry din po ba? Pwede. Kung ayaw niyang mag-join, tapos is ano kanya, pwede. Yung pangalan mo yung ano niya, pwede din. Basta dikit kalembang niya yung mga ano, mga sponsor natin. Layan, Bravo. Ayan, sis Lian. Ayan, dikit kalembangin nyo lang yung binababa ni Nightboot. Dikit kalembang lang sa binababa rin ni Nightboot, guys. Thanks po. Ayan, sis Annalie, nakadikit na ako sa'yo. Dikit kalembangin mo yung nakapin na 4 para may entry ka na sa July 21, tapos ayudahan kita. Team Ilocano Vlog, dikit kalembang na po. Ayan. Salamat, sis. Sino ba yung mga ano natin? Kapag mag-invite host, may entry din po ba? Ay, hindi ko ito nabasa. Ano ito? Kanina pa pala to. Thank you, sis Janisa. Christoph, dan na po ako host, sabi ni Mary Grace. Ayan, Mary Grace, yung binababa ni Nightboot, padikit kalembang din. Make sure guys na i-turn on ang notification bell guys ha, para hindi malagas. Turn on nyo ang notification bell. Ito, si Sis Jennifer Vlogs, nadikitan nyo na. Oo, Lian, mag-invite ka. Mag-share ka sa Facebook mo, Sis Lian. Para pag mas madami kayong pupunta, mas masaya. Pag mas madami, mas masaya.
Ayan, kung may mga Facebook kayo guys, share nyo to. Sabihin nyo doon na ano, manalo ng GCash. Magpa-entry na. Basta may YouTube channel lang kayo. May YouTube channel lang sila guys. I-share nyo para ano. Or kung may kuya, kapatid kayo dyan, invite nyo rin. Nawala na yung ayudahan kay Sis Jen. Baka busy na yan si Sis Jen. Naguhugas siguro yan. Thank you sa nagpunta sa aking premiere. Si Steady Abalos, magalaw shoutout. Timmy Lucano Vlog, full pack. Ayan, salamat. Ayan, lablabin niyo rin si Steady Abalos. Nagla-live stream din yan. Dan po kay Jennifer Host. Ayan. Thank you. Lahat nung binababa ni Nightbot. Mga members kasi natin yan guys. Para sa darating na July 21. Mag-games na tayo ng diretso. Kung dikit na kayo sa kanila. No, para hindi mabigla. Lian, thank you. Sino ka ba yung nagpa-ano sa atin? Check ko nga yung Nightbot natin. Di ba tandaan mo? Dan kay Tita May po, sabi ni Sis Marilyn. Thank you Sis Marilyn. Mayroon ka ng entry. Teddy Abalos dan na po. Ayan, Sis Mary Grace, yung mga binababa ko dyan na Nightbot, yung Casey Nuevo tsaka Kayden. Mega lang shot, Mel Alonso. Ano palaro mo sa birthday mo, sis? Bring me. Pinoy Henyo tsaka yung pa-entry natin ngayon. Everyday. So, yung Nightbot ko. Work muna ako, salamat. Ayan, sis. Thank you din, July. Mag-invite ka ng mga kasama mo, sis, ha, para masaya. Okay, si Cristo. Tapos ano ba ba? Ito guys, yung mga binababa ni ni Inday Tef. Yung binababa ni Inday Tef. Dan Pulpak kay Casey. Thank you, Lian. Yung mga binababa ni Nightbot guys. Salamat. Mary Grace Pahardo. Alam ko meron ka na dito sis Mary Grace eh. Mary Grace Pahardo. Sis Mary Grace. Twins Heart. Dan na yan. Thank you sis Mary Grace. Lahat nung binababa ni Nightbot lang. Salamat. Sit. Koda. Sit. Koda. Dan buhula na gamay. Salamat.
Sabihin niyo sa mga kapatid niyo pag may mga ano sila, YouTube channel, join sila dito. Hindi na ba si Twins Heart host? Hindi ko napapansin na nag-ano siya. Baka busy sa kanyang ano, business. Twins Heart, dikit kalembang na po, sabi ni Sis Jenisa. Ayan guys, si Sis Jenisa Mini TV, yan yung ating sponsor. Tsaka Tita Mel, andyan siya. Tsaka Motocheck. Bula naggamayan, si Iceman, tsaka si ano, dikit kalembang naman ako, please. Lahat ng binababa ni Inday Tef. Twins full pack na mi Jem. Thank you, sis. Sino po ba dito ang ating Ito guys, padikit ako. May time kapag mag-invite, mag-entry din. Yes! Asa nagpulit-ulit lang ba itong message na to? Oo. Ay, hindi. Ngayon lang. Oo, sis. Pwede yung name mo or pwede yung name niya. Basta may YouTube channel, papadikit kalembang natin yung mga sponsors natin. Mag-invite nga ako. Yes, sis Lian, go. Invite ka, basta may YouTube channel sila. May YouTube channel. Tapos, didikitan yung mga sponsor natin at saka si host. Siyempre, si host. Huwag niyo kalimutan si host, ha. Isusubscribe. Ano mo na, bigyan mo na sila ng instruction na dikit kalembang. Subscribe tsaka turn on ang notification bell. Bell, parang yung bell. Bell ko. Nek. Walay or habay? Walay. Nawala yung ating magpa-music. Pa-entry kasi, tapos sa July 21, games tayo. Yes, sis. Hanggang ano pa naman ako dito, alas 10. Sis Lian. Matagal na sis, sa July pa kailan ba? Kailan ba ako nagpa-entry? 1 week na ba? 1 month naman to sis Lian, kaya may chance ka na manalo pag everyday ka talaga. July 21 pa naman tayo. Dan kay Yam Scarpe. Ito guys, padikit kalembang ako nito, mga members natin. Bakas lang kayo from Inday Tef, ha? Mary Grace. Nako, need ko mabol. Isang buwan pa naman, sis. Si anong marami dito? Bebs, Lian, Mark, yan. Sige na, go. Mag-invite ka na, sis. Dan na kay Anjoy, sabi ni Sis Marilyn. Thank you, Sis Marilyn. At saka si Sis Marilyn, lagi din dito yan. Yung mga binababa lang ni Nightbot, guys, palablab ako, ha.
Brandon, Bry, Kay, Anastasia, tamsak dikit sa'yo, sabi ni Bry. Ray God, Venture, Dan Pulpak, ayan. Lian, Athena, Paris, Pulpak, ayan. Athena, Paris, Pulpak. Dan dikit kalembang all sa binaba ni Nightwood Host. Thank you, sis Marilyn. Ayan, sis, Mary Grace tsaka Lian, padikit kalembang sa binababa ni Host. Sit. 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 No. Bukas, paprim ko. No. Kota. Go. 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 Sit. Ayan na yung sis Mel. Asan na si sis Mel? Binaba ni sis Jennifer Vlogs. Sit. No. Gutom na daw si Aw. Nako, kumain na sis. Maano lang siya. Aggressive. No. Kumain na yan. Gusto niya lang yung magtakbo-takbo, ganyan. Hello, Brandon. Ayan, Brandon. Tingnan ko nga yung mga hindi ko nadikit sa'yo. Ayudahan kita. No. Sit. No. Kota. Sit. Sit. Dating dikit sa binaba ni sis Jen. Sit. Sabi ni Kayden. Thank you, sis Janisa. Sit. Dudes TV Vlog, nandito ako sa iyong bahay. No. Naiadahan na kita noong nakaraan, no? Sige, bigyan ulit kita dito ng ng 3. Playing ka na sa panalo mo ha, mula pa kanina. Thank you, sis Jennifer Vlogs. Nanalo pala ako. May narinig akong tep, pero hindi ko napansin kasi may dala-dala akong bata.
Naglaro-laro, marunong na kasi maglakad-lakad. Gusto niya, nasa baba na lang siya. Gusto niya maglakad-lakad, eh hindi pa siya masyadong magaling maglakad. Yung pamangkin ko. Wala, ayaw na niya magpabuhat. Gusto niya maglakad na. Pag dumating si Bunso, naglalambing din yan. Ah. Ayan, naglalaro sila, oh. Gusto niya naglalaro. Atay na No, sit. sumasali pala, wala. Hindi, andito ako. Naka-on ako. Naka-on yung ano. Naka-on yung video mo. Nanalo ka si Piano eh, di ba? Nag-countdown ka pa nga eh. 10, 9. Tapos biglang nahinto. Kaya pala sabi ko present, present. Nandito ako, nakatambay sa'yo. Kaso lang, hindi ko maintindihan kasi nga may nag-aaral tapos may dala akong bata. Gusto niya maglakad-lakad lang. Si Speeches, magagalot, shout out. Ayan, dudes. 3 minutes, dikit kalembang. No. Brandon Bray. Dudes, done na po. Sabi ni Janisa Mini. No. Si Speeches, baba ka ng bahay mo dyan, si Speeches. Done na host, full pack. Nag-iwan na ako ng bakas bahay. Binaba ni host Jennifer. Sabi ni Peaches. Thank you, Peaches. Bagong member, ano niya yan? Pa-road to 1K yan eh. Si Mami, dapat pinasali mo kanina. Si Mami ko? Asan ba siya? Nasa work ata, ewan ko. Busy din yan eh. Busy siya. So, umaga busy na siya. Hindi ko alam may palaro ka, Jennifer Vlog. Busy kasi ako dami niluto. Ah, yan. No. Sit. Lay down. Lay down. No. Sit. Hold on. Sit. Sit. Lay down. Lay down. No. Sit. Lay down. No. Sit. Lay down. Lay down. Lay down. Sit. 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 Lay down. Sit. Lay down. No. Sit. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Sit. No. Sit. Sit. Lay down. Lay down. No. Lay down. One. Basic. Sit. Nagluto ako. Baunin namin mamaya. Na halo-halo ingredients at ulam. Outing kami. Kasi holiday Canada Day ngayon. Wow! Sino ang sponsor sa halo-halo mo? Sit. Sit. Si Speeches, nandito ako sa iyong bahay. Sit. Panoorin ko na lang. Dikit na sa'yo lahat, panoorin ko na lang si Speeches ha. WH na lang sa'yo. Sit. Sit. Lumpia na gawa sa Chinese pechay at corned beef. Alam mo yung ano na to, parang ano, related siya sa ano, sa mga European na food. Yung pechay na ganyan. Pero sa kanila, niluluto ng tomato sauce. Ito sa'yo, corned beef, crispy. O, so sa'yo, prinito. Lay down. Lay down. No. Sit. Lay down. Very good. No. Dua tarik nang dua. No. May tarik mo kayo lang. May tarik mo kayo lang. Grabe ka mo. Sorry. Sit. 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 Lay down. No. Sit. Lay down. No. Sit. Lay down.
Very good. Let's go. Okay, 1 hour. Up. Siyempre, sila bumili. Ako lang nagluto. Sit. Kala ko ano eh. Sit. Lay down. Lay down. Now. Sit. Lay down. Now. Sit. Lay down. Now. Sit. Lay down. Very good. Up. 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 Very good. Hold up. Sit. Lay down. Now. Sit. Lay down. Very good. Now. Up. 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 Hold up. Up. Sinababa. Up. Up. Hold up. Sis Peaches, dito pa rin ako sa iyong lumpia. Nagawa sa Chinese pechay. Hold up. Sit. Lay down. Now. Lay down. Thank you much, host. Wait lang. Walang ano man. Hold up. Sit. Sarap yan, host. Try mo, sabi ni Peach. Try ko, sis. Pero yung iba yung naiisip ko na gawin eh. Mega love shoutout kay Den. Ayan, sweet peaches, sweet chili sauce naman tayo. Sweet chili sauce. Next tayo kay ano? Kumusta na kayo si Dai Di Guzman? Dito naman tayo kay Sis Jennifer Vlogs. Ay, kay ano na lang, Sis Jenny Sabona.
Kay Sis Janisa kasi hindi pa sila monitor. Hindi pa sila monitor. Hindi pa sila monetize. Ikaw, nabundong na kasal. Ano? Sis Janisa, dito ko sa iyong tahanan. Walk tour to Javel Citroen Park. Guys, padikit ka lang naman ako sa binababa ni Sis Jennifer, please. Ayan, si Brandon, naayudahan na kita. Sweet Peachy Tamsak, dikit sa'yo po sa flipo, sabi ni Brandon. Wala na si TikToker di na bumalik. May sakit daw nga eh. Kinumusta ko sa grupo natin. Kumustahin nyo guys. Si Sis, Dai. Tamsak Dan, hello host. Hello Sis Manitan, magalaw at shoutout. Kumusta ka na sis? Matagal tayong hindi nagkita. Kumusta si Kumusta si Kalogs? Sis Janisa, pangalawang mo? Pangalawang video mo, dito ako. Kaya nga host, nagkasakit ako host. Naku, yung anak ko gustong magpabaksin, sabi niya master. Ipabaksin mo na sila. May allergy pa naman siya. Naku, yun lang no. Tatanungin naman yan eh kung may allergy. Kaya ayaw ko nga eh. May COVID siya. Uy! Huwag mo nang sabihin na may COVID, mother. Kumakaano ka dyan na. Kumusta na sis? Mabuti naman. Kumusta si Kalogs? Nakikita mo pa? Kaya nga host. Naku, magpagaling ka palakas. Miss you host. Guwapa. Thank you sis Manitan. Magala shot sa'yo dyan. Sis Manitan, meron kaming pa-games. Gusto mong sumali? Meron akong Grand Birthday LS. Gusto mo magpa-entry, makisaya ka sa July 21, malay mo, 'di ba? Dan na, sa'yo Brandon, nag-iwan ako ng baka sabi ni Peaches. Kasi napansin ko lang guys, pag nagkatrangkaso ka, declare sa ospital, cob na. Kailan host guwapa? Sige host, advance happy birthday sa'yo host. Thank you Manitan. Ayan, sis Manitan, meron kasi kaming sponsor. So yung sponsor namin nakapin, 4 sila. So okay lang ba sa'yo na dikit kalembangin sila? Please, para sa iyong entry today. Pa-entry tayo. Para malay mo, mabunot ka.
Sige, host, guwapa. Thank you, sis Manitan. Mag-Inday test ka lang dyan. Thank you. Magbakas ka lang ng Inday test, please. Maraming thank you. Ayan, Brandon. Ikaw ang isunod kong panood dito sa ano ha, kay sis Junisa. Nasa ano na ako? How could you relaxing sa kanyang ano. Next tayo, Brandon. Baba ka ng bahay mo dyan, Brandon. I-play kita. Okay, host. Guwapa. Thank you, sis Manitan. Guwapa. Salamat sa iyo. Daghang salamat sa imong tanan. Saglit nga, Brandon. Tignan ko yung mga hindi ko ano sa'yo. Yung mga hindi ko nadikit sa'yo. Para, ano, isahan na lang. Nadikit tsaka ano. Dikit at tsaka ano. Yung nagdikit ako sa'yo kanina, dalawa ba yun? Ito, dudes. Adam Rex, thumbs up. Ayan. Magigalaw shout out, Adam Rex. Brandon Dana. Okay, host. Ayan. Ayan, Brandon, pakibalikan si Sis Manitan. Ayan. Sis, yung mga sponsor natin nakapin. Baka naman. Thank you. Adam Rex, meron ka ng jacket dyan. Kapalan Idol, thank you. Salamat, Sis Manitan. Jean, dan na sa'yo, Idol. Sabi ni Manitan. Thank you, Sis Manitan. Ikaw, most guwapa, yan. 4 yan na ano natin, sponsor natin ha, sa nakapin. Thank you. Inday Kisan Harang Tamsakdan po. Thank you, Ate Inday Kisan. Mega loud shoutout. Hindi na nakasingit sa ano mo, Ate Inday, premiere mo, daming tao. Sabi ko, bakit parang maliwanag? Yun pala, wala akong salamin. Tagal, di ako nakabisita, host. Mukhang busy nga, ate. Mukhang kang busy. Harang, sabi ni Peach Chano.
Tita Meldan na sa'yo. Host. Ayan. Thank you, sis, Manitan. Sulat ko yung ano mo dito. Entry mo, Manitan. Sis Manitan, mag-invite ka. Sa mga kasama mo dyan, this week, grabe ka, busy. Kahapon lang ako, nakahinga. Moto Dan Idol, thank you, host. Ayan. Sis Manitan. Grabe, Ate Lori, ang dami nun pa. Ang dami ng dami ng mong bisita. Hindi na ako nag-abalang Kasi nadadaganan eh. Ayan guys, nagpapasimanitan din ng kanyang bahay. Si Kalogs, hindi mo na nabibisita si Kalogs. Enjoy Dan Idol, thank you. Tignan ko dito kung yung mga hindi ko natikit sa'yo, sis Manitan. Manitan tamsak sa'yo, sabi ni Brandon. Shout out sis Kaden, sabi ni Ate Lori. Ayan, sis Manitan, dito ako sa iyong bahay. Thank you, host. Guapa. Ayan. Ayan, guys. Ate Lori, nag-live stream din yan. Dikita nyo, guys. Si Jennifer Vlog. Dikita nyo po. Thank you, host. Brandon. Ayan. Dikit ka lang bang, sis? Manitan. Sa mga alagad ko. Dalawang GC po yun, host, plus ang GC ng FW Solid. Oh, kaya dami pala eh. Oh, Diyos ko. Thank you, Guapa host. Ayan. Thank you, sis. Pangalawa, thank you, Guapa host. Thank you, Brandon Bray. Nagdikit ako sa'yo, Brandon Ray. Tinapos ko rin yung video mo bago dikit ka lembang. Yan, Brandon. Padikit ka lembang naman ako nung nakapin. Baka manalo ka sa ating pag-game sa July 21. Padikit ka lembang nung nakapin. Excuse me po. Ang ganda naman, sana all. Sana all, sis. Manitan. I need somebody to hear, somebody to know. Momo host, idol. Saglit. Tignan ko yung mga hindi ko dikit sa'yo. Dami no, Ate Lori, grabe. Ayan guys, lababin nyo si Jennifer tsaka Ate Lori nag-live stream yung mga guys. Kung kulang kayo ng WH, pwede niya kayong tulungan guys. Lablabin nyo na. Lori and Jennifer Vlogs.
Beautiful, sobra ka, host. Thank you, Manitan. Salamat. Parang lang ikaw, uy. Change mo muna, lobat na. Naku, parang sumusuko na ang cellphone ng ating mother. Magpahinga din kasi. Pahinga po. Tulog muna ako. Broken time ako this day. Sabi ni Ate Inday. Sige, Ate Inday, sleep ka na muna dyan. I guess I kinda like the way now I'm the pain and now the day bleeds. Thank you, Sis Manita. Hindi ka na pumapasyal kay Kalogs. Parang hindi na siya nag-live stream, no? Kumusta na kayong mokong na yun? Kasi nahisig kami pala. Bihira lang yata siya mag-LS host. Hindi na rin ako nakapagpasyal sa LS. Hindi niya yata nag-LS. Oo nga eh, no? Biglang nawala. Jinisa Mini TV, tamsak dikit dan sa'yo. Pasukli na lang, sabi ni Brandon. Salamat, Brandon. Kumusta na ako, host? Ganda. Mabuti naman. Kumusta na, sis? Gumaling ka na? Kumusta na? Ito, ano pa rin, nagsusurvive everyday. Pa-stress kaayo ang ano natin. Pa-stress ba ang ating situation? Dili maka ano ba? Dili maka ano Bisaya sa ano? Makagala-gala? Lakaw-lakaw. Dili makalakaw-lakaw pod. Lakaw-lakaw, tama ba? Na? Okay na, host. Gusto talaga lagnat ngayon. Sabi ni kaya nga sis Manita ni, sana ano no, sana may vaccine na rin kayo dyan. Higpit pa rin ngayon. Oo sis, grabe. Naglabas nga sila ng mga ano yung mga pwedeng pamasyal dito sa atin. Naglabas sila yung mga pwedeng mamasyal sa atin. Kaso nga lang hindi sinama ang unang lugar. Pero sinama nila ang kung saan nanggaling yung sakit. 'Di ba?
Ewan ko ba dito kaya ano din natin? Para may sama ng loob ata sa ano. Saan ka pala ngayon, host? Dito ako sa Pangasinan. Pangasinan, sis. Ay, layo mo pala, host. Manila ako. Maluwag na ba dyan, host? Dito, mas maluwag dito. Mas maluwag dito talaga sa probinsya. Kaysa dyan sa Manila. Di ba may vaccine na kayo? Dapat mauna talaga kayo, magpa-vaccine talaga. Kasi sa Manila ang marami, di ba? Opo, host, pero kami hindi pa kami napabaksin. Di ba may ano yan, by barangay, by city? City ba? Wala ka? Naku, sa amin inuuna mga senior. Senior sis ang nauna. Sis Peaches, thank you. Mga inuuna ata yung mga ano. Ako host, first dose pa lang, July pa. Ba't si Brandon meron na? Brandon, taga saan ka? Oo, no? Bakit sila meron na? Tapos si Guapo host. Thank you, sis Bula na gamay.
Sis OFW, ay, bula na. May premiere ako 8:30 ha. Doon sa nakapin. Di ko iwan ang bakas. Thank you, sis OFW kamay. Yan yung mga sponsor natin, sis OFW. Sa July 21. Kailan magpag-Ronel S? Okay, sis, tambay ako. Wala ako, LS. Wow, milagro. Nag-apply na ba? Nag-apply ka na? Salamat sa iyong padikit kalembang dyan sa nakapin natin. Mga sponsor natin yan. Haha, 500 WH pa kung kulang kasi. Sige, sige, sis, FW gamay. Matik. Naku, malapit na yan, uy. Sis, malapit na yan. Mga 2 or 3 days mo na lang yan siguro. Yes, sige, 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 sige. I-ano ko na nga dito, baka makalimutan ko. Habang nag-LS tayo. Dito sa kabila. Sa ibang browser. Basta busy lang ako ah. Tumapigil ang aking nadarama. Sige, sige lang. Kausap mo yung mga kiddos mo. No worries. Ayan, Master Denon. Sunflower, Master Denon ha. Sunflower. Huh? Master Denon, pwede ba niya ipadala dito sa Binalonan, Pangasinan yan? Bigyan naman. Sige ba ho? Sige naman to, parang seryoso eh. $87. Itong 87 sis, bola na gamay. Ay, buli. Mali pala. Dapat walang channel pala. Hirap pala may college, na sinabi mo pa. College na ba sila? Adam Rex na po ba ng kanyang tahanan? Akala ko nawala ako. Si Daddy Alex, ilan na lang kaya? Sa Lesmo, punta lang kami Sunmew.
Sige, sige, ano, master. Gusto ko yung sunflower dyan, yung pula. Yung pula, yung lalagyan. Basta Sunday yung promise ko. Thank you, Master Denon. Alam na that. Sunod kita dito kay ano, sa playlist. Send mo yung details mo, Emily Villar ha, sabi ni Master. Ganda naman dito bula na gamay, January 12, 2021. Mas malamig ba sa Taiwan? Sana sis bula na, asan ka na? Naku, hindi ako sinasabi ko sa'yo. Sige, doon na lang sa ano, group natin. Ang problema guys, yung spelling ng pangalan ko. Yung spelling ng pangalan ko, lagi nagkakamali. Master Denon, mega shoutout sabi ni Sis Bula. Sis, naka-play ka na dito sa kabila. Bula na gamay. Mas malamig ba sa inyo kaysa sa Hong Kong tsaka ano, Macau? Nagalagala. Apa social tong isa, galagala, kumakain. Tapos sabay-sabay selfie, nakanguya. Ang kulit lang. Thanks sir, ngayon init na aircon kami. Oo, grabe no. Kung ano yung kina-winter, yun din ang kinainit. July kasi ang ano no, summer dyan. Brandon Bright, thank you sa iyong pabiji dyan.
Anong oras na ba? 9:16? DJ Jonas Agano. DJ Jonas Agano. Sis OFW, playan ka na. Sis Gamay. DJ Jonas Agano. Mag-main muna ako para magamit ba? Para ba magamit? Aralin ko ang gumawa ng egg pie. Para masarap ah. DJ Jonas Agano. Brandon! Dudes, may mag-ilat shoutout.
Nakatulog siguro to si Sis Jennifer. Wagas? So when I wake in the morning and say, a little peculiar. Dikit muna ako, wala pa premyo. May prem ako Sis, may premiere ako bukas, 8:30. Hindi ko na mailagay sa taas kasi kulang na. Sis, bumula na. Dikit kalembang mo na yung sponsor natin. Come closer. Papa Chef Vlog, Dan, iwan ng bakas. Sige, sis, gamay. Habang wala magawa.
DJ Sean Tagayno. DJ Sean Tagayno. You got me going taller every day. We're tired. Internet, not strong, so we got it. Let it show Adam Rex, thank you. DJ Sean Tagayno. Atina Paris dan Ading. Thank you, Sis Mulana. Playing pa rin sa'yo. Thank you, Sis Peach. DJ Sean Tagayno. Going taller every day, we're tired. Internet, not strong, so we got it. Sa Divine. Nakakamiss. Kahit noong dikit-dikit. Oo nga, no? Sis Bula na gamay nung mga unang panahon. Ito guys, si Bula na gamay yan. Si Bula na gamay, Tita Mel, yan. Yan yung mga dating nung hindi pa tayo monetize, yung ang lit-lit pa. Ang lit-lit pa ng natin, ng channel natin. Yan, nakatambay sila sa akin, no? Kahit walang tao. Sige, pag may dumating, dikit kalembang. Di ba? Ang konti-konti natin, no? Ang konti. Tapos nang na-monetize na, ganoon pa rin. Konti pa rin. Balik pa sukli, hindi kayo sukli noon. Huwag kayo budalaha. Ngayon wala tayo pakialam, hindi magbalik. Kaya nga, no? Yung mga ganyan-ganyan. Pero ngayon, dead man na. Sige, pag di kayo nagbalik. Pero ngayon, dead man na. DJ Sean Kahit tayo lang nila, Mel. Diba, sis? Ulit-lit pa ng mga bahay natin noon. Tapos ngayon, no? Live stream na, nagpapaayuda na, bahala. Basta legit, bahala kayo. Diba? Pero nung time na yon, wala tayong mga wala tayong wala akong pinuntahan na LS na nagpa-member pa ako nung hindi pa ako monetize. Hala, nag-green rin pala itong si Sis Bola na, oh. Kasi orange yung green yan dati. Kaya ni Jennifer, tatlo kayo. Jennifer, ikaw, tapos si Scarpe.
Yan, orange. Pares kayong orange. Papa Teddy full pag Bisaya pala yan. Yes, sis. Sensation sa Dino. Everybody needs a song, a beautiful melody. When the nights are long. 8:30 bukas, sis. $8:30. And the wind, I'm going to show it again. Mama, I hope it comes tonight. Harang! Christoph, mega loud shoutouts. Okay, noted. Salamat. Sino ba kasunudan ko doon? Baka si Ate Burns. Ate Burns, tas ako. Check ko nga. Hindi alam eh. Mega shoutout, Christoph. Hatis, thumbs up, sis. Hatis, mega loud shoutout. Thank you, Christoph, sa iyong padaan, ha? Sensation sa Dino. May LS ka, Christo. Sabi ni si Speech. Baba ka ng bahay mo dyan, si Speech. Thumbs up din ako, host sa birthday LS mo. Thank you, Christoph. Invited kayo, ha? Kung hindi kayo busy, naku, may module ata to si Christoph, kaya busy. Christoph, naka-play kayo nung nakaraan na. Wala pa, ate, busy sa... Ako madali lang kasi mag-closing. Ayan.
Busy yan sa module niya eh. Buti nga napapadaan-daan pa yan. Salamat to. Balik ako dyan host, madiskarte na bata. Bilib ako dyan. Kaya nga eh, si speech. Naku, may ano pa siya, may part-time. Buli nga, may time pa yan mag-ano, live. Nakaraan nag-module siya ah. Saglit na lang tayo guys. Ako sana eh, dito anak ko ba? Harang. Yan, sis Jen. Joke lang, magalit si Christoph sa akin. Ito ko sana anak ko eh.
Sis Jen, thank you. Fifteen minutes na lang tayo at ako'y aariba na. Pasa na sila. Ayan. Gising si Lolo sis. Bakit? Nangyari? Sayaw ka daw, host. Naka-Diyos ko. Baba na rin ako mamaya-maya. Gawin ko lang 3 hours. Ang ating live streaming. Sa balong malalim. Ay, yay, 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 yo. Yes, I'm back. Ibaba mo. Ibaba mo, Kaden, yung bago mong alagad. Ako na lang. Sige, wag na. Ako na lang.
Morning na ba si Smell? Hindi ko alam sis. Hindi pa ata eh. Kung nag-apply na. Saan? Sick din. Baba mo, mami. Ayan siya. Diyos ko, nagpaharang pa. Ayan na, binaba na niya. Opo, dikitan naman po. Ang kanyang alagad. Oo, okay na 9 subscribers. Ayan, may 11 subscribers ka na. Okay na yan. Alagad mo lang ba yan? Guys, alas 10, baba, ano ta tayo baba na ako, alas 10. Naunahan mo pa ako. Okay na yan. Pang 6 ako okay din. Nag-iwan ako ng bakas. Ayun, huwag kalimutan didikit kalembang kay ano.
Inday Tep. Dahil si Inday Tep hindi na nakagraduate. Meron pa kasunod. Kay Paul, dan na po, mami. Sabi ni Chloe A. Sino tong si Chloe A? Ah, si Sis Jen. Ayan, Chloe A. Meron ka ng jacket. Go, go, go. Lang ate kay din. Nagadumuti pa. Ay, apong. Ang akin din, pong alagad, padikitan din. Sige, sige, Peaches, baba mo na yan. Bago ako umalis, iba rin alagad nyo para dikitan 3 days yan, dikit kay. Birthday ni Sofia ngayon, sis. Dami ko cake dito. Sana all. Huwag mo sabihin na pinakain mo yung cake yung aso. Di ba di pwede yung sweet? Peaches Channel. Host, ayan. Ayan, sa ilagad mo. Sige, sige, sige. Ba't di makita? Sis, di makita. Ibaba mo na lang. Ayun o, Peaches. Ayaw. Tama na yung spelling. Peaches. Channel. 261 subscribers lumalabas eh. Peach. Nakalagay lang, Peach. Dikit ko na ako sa'yo, host. Dalawang alagad. Thank you, sis Peach. Ayan, kay Paul, padikit ako dun sa mga mga sponsor natin, nakapin. Lahat sila andyan, nakapin. Thank you, Peach. Mag-ano lang kayo, Inday Tef, sa dulo, para alam nila.
Nakapin pala name mo. Yan, mother. Yung mga sponsor natin, lahat yan nakapin. Lablabin mo na. Bahay mo daw si Speech. Ayan, mother, nagigitan mo na yung mga nakaano dyan, sponsor. Ayan, si Speech, baba mo. Opo. Nangangatin na yung ulo ko dito sa van na to. Ang nipis kasi ng book ko eh. Nangyari. Kulot matan. Ayan guys, kung nagtitipid po kayo sa kuryente, alam niyo na kung anong gagawin niyo ha. Ayan. Medyo basa lang ng konti, tapos ganyan lang. O, kulot na. Oh. Magkulot kaya ako sa ano natin, Granel S. Oh, ayan, kulot. Parang pangit. Hindi bagay sa akin ng kulot. Oh. Pero mukha na siyang makapal, yung buhok ko. Hala, kulot na siya, in fairness. Kulot na kulot to.